Baguha karang. Baguha mo to. Bago gapon na nang gipalit bay. Nanay gadras bay. Asuya ako ano ni bay oy. Napag talent motor bay. Ay sus. Motora. Labaw pantalent ako sa pagmotora bay. Mao ba? Unsa nga talent po nang pudlain? Kung talent bay. Kaya na kong mahigugma sa mga taong wala nahigugma sa kuha. Kung di rin tayo sa huli, aawatin ang sarili na Mao ba bay? Pag sure. Gawa sa taon sa pagilain ng mga talent de. Kung laing talent bay. Kaya na akong malipay sa mga taong kasalain ang iyang kalipay. Kung di rin tayo sa